Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. This is Top Secrets, ang programa pa rin na kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Kapiling pa rin si DJ Raketera at kasama pa rin nga po natin ang ating Top Secret Sharer of the Night na si Laika from Cavite. Hi Laika, nandiyan ka pa ba? Hello po. Laika, Hello po. parang nasa ano ka na? Nasa loob ka na ng cabinet? Nasa loob ka ba ng box? Laika, Hello po. hindi mali... Ayun. Itapat mo yung bibig mo dun sa microphone ng cellphone mo. O naka-headset ka ba? Saan ka pumunta ngayon? Ay, nag-headset po ako kasi wala. Naka-Bluetooth ka. Huwag ka na mag-Bluetooth. Kaya na yung Bluetooth po. Oo Hindi Parang muffled yung dating ng boses mo eh. Parang kang nasa somewhere na parang enclosed space na masyadong Ayan! Masyadong malayo yung bibig mo dun sa mikropono. Hello, Laika. Hello po. Ayan. Tapos ngayon, ilapit mo lang yung bibig mo dun sa microphone ng cellphone mo, ha? Okay po. Ayun, okay. So, Laika, Yes po. as a teacher, bilang may iniingatang reputasyon, hindi mo na ipinagpatuloy yung pagsasampa ng kung anumang reklamo sa barangay ninyo. Opo. Hindi na talaga. So, nung alam ba ng asawa mo na dapat ibabarangay mo na siya? Sabi ko nga sa kanya dapat idiretso ko na siya sa pulis kasi ang paliwanag ko sa akin ng pulis. Pwede na siyang damputin. Dahil kaso na daw ho yun. Mhm. Hindi naman ho kasi ako ganun pinalaki ng magulang ko. Kaya hanggat maaari, tumatahimik na lang ako. Ayoko talaga ng gulo. Ayoko nung na talk of the town kami. Ayoko nang ganun talaga. Kumbaga, kahihiyan Hanggang sa sinabi ko sa magulang niya, ang ending, sinisi lang ako ng magulang niya. Ang sabi sa akin ng nanay niya, pinili ko daw yun sinabihan niya daw ako, tapos hindi daw ako narinig. Kaya buhat nun, umiwas ako, hindi ako nakipag-usap kahit kanino sa pamilya niya. Kasi pakiramdam ko, wala naman akong kakampi. Ngayon, yung magulang ko, kinukuha na ako. Pero sabi ko sa kanila, gawa ng ayoko na rin namang maging isipin pa nila ako. Pinanindigan ko na lang itong desisyon ko. Pero hindi ko pinababayaan yung responsibilidad ko. Lalo-lalo na sa anak ko. Ang tanong, hanggang kailan mo kakayaning panindigan yung desisyon mo na yan, na asawahin pa rin yan? Yun nga yung iniisip ko kasi, ano ba talaga yung ibig sabihin ng pag-aasawa? Kasi nasabi nila sa akin, sa hirap at ginawa. Yun ang natutunan ko nang lumalaki ako. Pero gaano ba kahirap yung dapat kong maranasan para masabi ko na tama na? Alam mo, naisip ko rin yan dati. So, meaning kapag nasa kalokohan yung asawa o kaya kahirapan yung asawa, dapat samahan o pag nag-a-addict ba siya, pag nagloloko siya, dapat samahan pa rin. 'Di ba? 'Di ba parang may ganun na notion na dapat, "Di, samahan mo pa rin 'yan kasi pinili mo 'yan nagsumumpa kayo, 'di ba?" Pero na-realize ko nung pinapanood ko o naobserbahan ko yung mga magulang ko. And at the same time, kapag nakikinig ako ng preaching sa church, Oh. in-explain nila yung ganun na
Yung hirap at ginawa, hindi yan dun sa parte na okay kapag ng babae o kaya kapag patuloy na nagbibisyo, nag-a-addict, nagdodroga, samahan mo pa rin siya. Hindi eh. Tatanungin mo kung makabubuti ba yun yung pagsama mo dun sa taong yun. Para kasing tinotolerate mo yung ganun niyang klaseng ugali eh. Ayun nga yung sinabi ko sa kanya nung huli hindi ako nagalit dahil nasaktan ako, hindi na nga ako naiyak ng gano'n. Ang una ko lang sinabi sa kanya, "Hindi ka ba nag-iisip lumaban ako ng bahay, naka-uniporme ako, yung pala naglalakad ako sa labas wala na pala akong ulo. Hindi ka ba nag-iisip na yang kainuman mo, eh, asawa ng kasamahan mo sa trabaho na mas bata sa'yo? Hindi mo man lang inisip na paglabas niya ng bahay natin anong titignan niyan sa bata na 'yan?" "Oo, ma'am, tinuring kong kapatid yung babae. Lumabas lang ako para alagaan yung anak ko. Umuwi ako dito para isilong yung sampay ko. Pagbalik ko ng bahay nakita ko silang dalawa dito nag-iinuman sa loob ng bahay. Although bukas ang pinto, sabihin na nating gano'n. Ano yun, pinangangalandakan niyo pa sa ibang tao na gano'n yung ginagawa niyo. Ang masakit pa nun, ang salita niya sa'kin, ang excuse niya sa'kin, hindi niya alam na gano'n yung sistema dito sa lugar namin. Dahil sa Maynila daw, okey lang yung gano'n na mag-inuman at lalaki, babae, na silang dalawa lang sa loob ng bahay. Isip ko pa daw yung madumi. Wow! Samantalang Wow sa asawa mo sorry pero yung mga ganong klaseng linyahan ng mga manipulator yan. yun na nga ma'am, alam ko sa sarili ko, hindi naman ako tanga, Oo, hello, nagtuturo ka nga ng tama't mali sa mga estudyante mo eh. Kaya nga may GMRC nga, Tapos yung gano'n yung sasalitain niya sa'kin na, yun yung dahilan niya, hindi niya alam. Tapos dumating pa sa point na siya pa na makikipaghiwalay sa'kin. Alam mo salita ko lang sa kanya, eh, hindi mo man lang sinave yung decency, yung dignidad na sa'kin manggaling yang paghihiwalay na yan. Talaga ikaw pa nagsabi sa'kin. Hindi ko alam kung matatawa ba ako, maiiyak ako kasi para akong nagkaroon ng anak pang isa, Parang ano 'no, yung sitwasyon mo nakakabaliw 'no, yung parang binaliw ka ng isang taong pinili mong pakasalan bigla. Kaya nga, 'di ba? Hindi yung una naiiyak ako, hinihiling ko lagi sa Panginoon, "Lord, gabayan niyo ako, palakasin niyo yung loob ko kasi nangako ako sa harapan niyo na uunawain ko siya at pagpapasensyahan ko siya sa abot ng makakaya ko." Nangako ako ma'am, sa harap ng Panginoon yun. Ayun ang paninindigan ko. Pero ito ako ngayon, tumatawag ako sa inyo ganitong oras ng gabi na imbes na itinutulog ko, inihirap itulog nung paulit-ulit na nangyayari na nagbabago. Nagbabago lang ginagawa niya, paiba-iba lang ng style. Pero ending, sumisikip ang dibdib ko sa sama ng loob. Pero wala akong magawa kasi ayokong mag-alalahanin yung pamilya ko. Na mahirap. Mm. May anak ba kayong dalawa buntis ka ba ngayon or Hindi ano? po, yun nga, hindi kami mabigyan ng anak, Minsan naisip ko, paraan na rin siguro yun ng Panginoon para wala nang madamay na iba. Imaginin mo kung magkakaroon kayo ng anak ha, palagay mo ba magiging mabuting tatay siya at magbabago siya, magiging mabuting asawa siya sa'yo? Palagay mo lang. Ayokong manghusga ng tao kasi sa totoo lang, hanggang ngayon masasabi ko hindi ko pa rin naman kilala yung asawa ko. Hindi ko masabing oo, hindi ko rin masabing hindi. Kaya dinadaan ko na lang nga ako sa dasal. Yun na nga eh. Kumbaga okay, dinadasal mo, pero yung mga ginagawa sa'yo ng asawa mo, yung patuloy na ginagawa sa'yo ng asawa mo, parang pinapatay nun yung pag-asa mo eh, na maging mabuti siyang tao.
Hmm. So parang parang Minsan ho sa Facebook nakita ko yung post niyo. hmm, Parang ganito yung ibig niyang sabihin sa post niyo, eh. Mahalin mo lang ng mahalin, sige pagbigyan mo ng pagbigyan kasi dadating ka sa puntong ikaw na yung susuko. oo nga, buti Makinig sa inyo. but buti napanood mo pa yun. O, so nagkaroon ba ng impact sa'yo yung sinabi kong yun? Oo, natandaan ko, ayun. Kaya sabi ko sa sarili ko, saan man umabot itong ginagawa ko ngayon, alam ko sa huli hindi ako magsisisi. Ayun, yun ang masarap na pakiramdam diyan. Alam mong ginawa mo lahat, alam mong binigay mo lahat, alam mong tinaya mo lahat, alam mong Lahat alam mong nadurog ka, nawasak ka, sinaktan ka, lahat-lahat na sinalo mo na, binuhat mo na. Kumbaga, kung aalis ka man dyan, yun ay dahil wala nang natira. Naialay mo na lahat. sabi ko nga rin nung huli, sabi ko, ikaw yung nakipag-inuman, hindi naman ako. Pero ako yung sinisisi mo sa lahat ng nangyari, napahiya ko yung babae. Sabi ko, "O sige, sisihin mo na ako." Hindi na ako nakikipagtalo, eh. "Sisihin mo ako hangga't gusto mo. Kung anong gusto mo, iyan ang gawin natin. Hindi na ako para makipagtalo pa sa'yo." Nandun na ako sa punto na yun, Ma'am, eh. Kaya tinatanong ko ngayon ang sarili ko rin, hanggang saan ako aabot? Hanggang saan naabot ang ₱50 mo? Alam mo, looking forward ako dun sa gabi, natatawag ka at ang top secret mo na sa akin, nakawala ka na. Hindi ko ini-encourage ka na umalis na. Pero kasi, hindi ko alam kung may pag-asa pang magbago eh. Pero nagdarasal din ako. Sige, ngayon, simula ngayong gabi, pagdarasal ko din na makapagbago yung asawa mo. Pero bibigyan mo din siya ng space, 'di ba, para makapagbago siya. Yung iba ginagawa nila, hinihiwalayan nila saglit yung asawa nila eh. Tapos babalik sila kapag tumino ka na, umayos ka na, 'di ba? Ginawa mo na ba 'yun? Mm. Ginawa mo na 'yun. Di pa rin Alam mo umepek. Ginawa ng asawa ko, O, anong ginawa? nakitira dun sa kaibigan niya, o Mm. dun naman gumawa ng kalokohan. O sino na naman yung nag-save sa kanya? Ako na naman ulit. Sabi ko nga, eh, hindi naman ako yung gumagawa ng mga bagay na sinisira mo, pero ako lagi yung bumubuo kahit di naman ako yung sumira. Nakakapagod. Baka nag-exist ka talaga para maging superhero niya, no? Ano ba, si Dharma ba ako? Oo, si Darla ka ba? Nasaan na yung bato mo, girl? Baka ikaw na yung dapat batuhin ng bato para magising, 'di ba? Magdalena na lang, binabato ng bato. Ay, Oo, nako. ma'am. Nakakabaliw, no? Kanina naiiyak ka na, ngayon tumatawa ka. 'Di ba matatawa ka din sa sarili mo kasi bakit ganito ako? Alam mo yun? Bago matalino akong tao, tapos nandito pa rin ako. Yung parang Kurot, sukang-suka kurot, ka kurot. na. Pero sukang-suka ka na, alam mo nang mali na para sa'yo, pero nandiyan ka pa rin, hindi ka pa din umaalis. Bakit? Ginayuma ba ako nito? 'Di ba? Addict na ba ako dito sa trauma na Bakit? 'to? Ikaw ba yung nag-a-addict dun sa asawa mo? 'Di ba parang hindi ka naman sumisinghot ng kahit ano, 'di Kaya ba? napakaayos ng buhay ko, ma'am, kung nakakakilala sa'kin lagi lang nagsasabi, "Ay, yan si ma'am lagi yan nakangiti, madali yang kasama." Gano'n ako, ma'am, eh, kumbaga pagdating sa labas ayos naman, eh, marunong akong makisama, masarap akong kasama. Dama ko nga. Pero pagdating dito sa loob ng bahay, andun pumapasok yung anxiety, Mhm. Alam mo kapag yung minsan sa buhay mo, kasi kanina sabi mo, ano bang dapat kong gawin? Yung parang magpapa-psychiatrist ba ako? Di ba merong guidance counselor dyan sa inyo? Tsaka, mahirap din yan sa parte mo. Kasi bilang teacher, may mga kanya-kanya din problema yung mga estudyante mo eh. ay Tapos yung totoo mga po, estudyante mo, ngayon, ikaw yung nakikitang para maging sandalan nila. So, ang dami mong totoo po sinasalo. yan. 'Di ba? Na minsan nga, dapat yung offloading mo ng mga baggages mula sa trabaho mo, ang sandalan mo diyan asawa mo, hindi mo pa magawa. Kasi nga Wala ma'am, hindi ako makapagkuwento kasi ang sasabihin lang nun sa'kin,
mag-resign ka pa diyan. Eh, hindi ko rin naman masabing, bread and butter natin 'to, hindi puwede, eh. Ano bang trabaho ng asawa mo pala? Ano po siya sa convenience store, 7-Eleven. Puwede ba magbanggit ng pangalan? Oo naman, malay mo nakikinig siya ngayon, 'di ba? Baka may nakakakilala sa kanya, mahiya-hiya naman nang magising siya sa katotohanan. Nagdala na nga siya ng babae sa bahay ninyo na nakainuman niya, eh, 'no? Tapos sabihin normal lang 'to sa Maynila. Hoy, for your information, wala pong ganong normal-normal sa Maynila na ganon. 'Pag ako makakita ng asawa ko tapos ganon yung ano, ay sinasabi ko sa'yo, sira talaga ikaw sa radyo. Nung yung reaksyon ko nung oras na yun, ano pa ako, kinalma ko mabuti yung sarili ko para hindi ako makapagsalita ng masama. Kasi pigil na pigil yung galit ko. Pigil na pigil talaga kasi yung oras na nakapagsalita tayo ng masama sa kapwa natin, 'di ba? 'Di mo na yun puwedeng bawiin, eh. Mhm. Masisira na yung loob ng kapwa mo. Ayoko nun. Ayoko talaga ng gano'n. Pero nung kaming dalawa na lang, sabi ko dun sa asawa ko, "Ba't mo yun ginawa?" Sabi niya, "Pinahiya mo yung babae," ganyan, ganyan. Lasing, eh. 'Di sabi ko, "Wag mo na muna akong kausapin, hindi 'wag tayong mag-usap ngayon." Umalis ako, kinausap ko yung babae, sabi ko, "Ba't mo naman yun ginawa? Iniingatan kita." Alam mo yun, tinuring kong kapatid yung babae. Kapatid talaga, iniingatan mo. Tapos sabi ko, "Bakit hindi mo iningatan yung sarili mo?" Hindi ako para magsalita ng ganyan sa mga hindi, kaso sino pa mag-iingat sa'yo, ikaw lang din. Ang hirap ma'am kasi ingatan ko yung pangalan nila pero di nila yung ginawa para sa akin. Mhm. Kung meron kang mensahe para sa asawa mo, kung nakikinig siya ngayon or kung sakali mang nagiinom siya tapos may pagkakataon na mapakinggan niya 'to, mapanood niya, sige nga bigyan mo siya ng mensahe. Kung siya yung talagang mismong kausap mo, anong anong tawagan ninyo? Love, O sige, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon para magbigay ng mensahe kay Love. Go ahead. love, ano ba naglalaro lang ba tayo ng bahay-bahayan? Kasi ako, gusto ko na ng pamilya. Pangarap ko kasi yun, pangarap ko talaga yun. Ayoko nang biguin yung kasi kung may bata, eh, gusto ko iparamdam sa kanila yun, yung pamilya, eh. Yung may maayos na tahanan kahit walang ulam, kahit lucky me, okey lang yun, eh, wala namang problema, masipag naman ako. Gusto ko lang maayos tsaka tahimik na buhay. Di ako naghahanap ng kahit ano, gusto ko lang ng tahimik na pamilya. Maibibigay mo ba yun sa'kin? Kasi kung hindi, sabihin mo na hangga't maaga, huwag na nating pahirapan yung sarili natin. Kung hindi mo talaga ako gusto, kung hindi mo talaga ako tanggap, o kung hindi ako yung para sa'yo sa tingin mo hindi talaga makokontento, kung ano yung kaya ko na ito lang ako, pakawalan mo na ako. Kasi sa totoo lang hirap na ako. Pero magtitiis pa rin ako. Naniniwala pa rin ako sa'yo. Isang araw magbabago ka. Ikaw na lang, desisyon mo na lang iintayin ko kasi ako, nung nangako ako nung nakinasal tayo, paninindigan ko yun. Yun yung akin. Panalangin ko, dasal ka palagi, ingatan ka nawa ng Diyos, ilayo ka sa masasama. Bilang asawa mo, nandito lang ako lagi para suportahan ka. Kikilalanin pa rin kita araw-araw, titignan pa rin kita araw-araw. Susubukan kong kalimutan lahat ng masakit. Sana maging maayos tayo. Sana maging buo talaga yung pamilya na binubuo natin.
Naniniwala akong magbabago ka. Yun lang. Hello, Erica? Ay, Erica tuloy. Sino Erica? Laika? Mami. Hello, Laika. Hello po. Medyo nakagaan-gaan ba sa pakiramdam ang iyong pagbibigay ng mensahe sa iyong asawa? Awan ng Diyos po. Ayun. Awan ng Diyos. Sana talaga yung mga sinabi mo kanina, no, mangyari, no, dun sa asawa mo. Naku, kung sakali man, isang milagro, di ba, na ipinagkaloob ng Diyos yan. Pero syempre, Opo. feeling ko talaga, isang napakalaking challenge nito para sa'yo, yung iparamdam mo rin sa kanya na mawawala ka pag hindi niya pa ginawa yung tama. Kasi baka ang dating sa kanya, nandiyan ka lang naman eh. Kaya, hindi ko pa rin to aayusin. Pero pag pinadama mo na may posibleng mawala dahil sa sunod-sunod na pagkakamali niya, baka ganun siya matututo. Baka lang naman, baka lang ha. Hindi ako sigurado, pero baka lang. Total, lalaban ka pa naman eh. Oo, ma'am. Gerera to. Mm-mm. Sige. Lahi tayo ng matatapang. Oo, lahi ng matatapang yan. At tapang na tao kahit wala nang natitira sa sarili, no? Correct. Ganun talaga pag nagmamahal, lahat lulunukin, lahat titiisin para sa taong minamahal. Anyway, maraming salamat Laika sa pagtawag mo at sana gumaan ang naramdaman mo o nararamdaman mo. Tawag ka lang ulit kapag may gusto kang ibahagi sa amin dito at sana next time na pagbahagi mo, mga SPG secret pal na lang, no? Yung mga nakakatawa na lang. Thank you, Laika. Salamat po, ma'am. Ingat lagi. Salamat. Bye. Yes po. At dyan po natapos ang ating top secret call ngayong gabing ito. Mahirap talaga yung ganong klaseng sitwasyon. Yung tipong pinili mo na yung pakasalan eh. So dapat piliin mo yun. Panindigan mo yun araw-araw. Ang daming sinasaalang-alang pa. Basta ang wish ko lang talaga is maging maayos ang lahat. So, paalam ka, Bisyo. It's me, DJ Rocketera from 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Bukas ulit. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!